Ay, matagal. Tanda mo, ito lang ang ilalagay ko. Yan o, ipitugat dito sa kabila. Kahit diinan ko, wala. Ito lang, maid lang o. Ayan. Tapos yung dito mo, namumulikat. Hanggang dito. Ay, itong dalawa. O, Hanggang dito. ibig sabihin yan, over na yan. Yung muscle pain mo, sumusobra ng sakit. Over na yan sa work. Kalalakad. Pero may technique yan para gumalaw yung mga dugo mo. Namimilipit kasi mga ugat doon. Titingnan pa yung hips mo kung may ano pa naipit. Pero yun, ora mismo makukuha lahat yan sa araw na ito. Mamaya pagpatuloy natin video mo, paalam ka muna rito. Hello po, paalam. Mamaya, i-continue natin. Pag hindi na siya nasaktan, wala na yon. Okay na ha? Bye-bye. Taga-sakit eh? Sa Guagua po, sa Nicolas First Guagua. Ayun ka lang muna. Aupo ka lang muna, Nay. Tingnan lang. Mga 1 year nyo na sakit yan, te? Ate, 1 year nyo na sakit? Ito, Nay. Yan o, tingnan mo. Yan o. Oh, wala to sa kabila. Kahit anong tindi ko. Ito, meron o. Oh, tingnan mo, namimilipit. Oh. Pag wala ka sa Pinay, peres kayo sakit niyan. Okay, Nay. Namaltok daw, namaltok. Wala tong sapi, mabait. Bakit natin stick? Pag hindi pa gumana, wala ka sapi. Tigip. Wala talaga. Mabait ito. Kung ito pinaglalagay ko kanina sa mga emergency kanina, garado. Back pain ito, lower back, at saka upper back at saka lower back si nanay sakit. Si ate naman, ang sakit niyan, hips. Simula sa talampakan at saka upper back. Ano yan, pagod yan. Yung paa niyan, walang pahinga sa kalalakad. Kasama yan, Nay, lower back. Ibig sabihin, sa may badik, balakang. Pangalan niyo, Nay? Middle name? Apelido? Amin. Pos-pos mo, bate ha? Para konti lang. Lalakas pa yan! Malapit lang naman kayo rito, di ba? Kaya nga, ibig sabihin na, pampagka pa rin. Ibalik. Nay, ito ang pinakamaganda na rito. Hinga. Hinga, Nay. Huwag ipipigilan to. Lambot mo lang. Lambot mo lang, Nay. Huwag ka matakot, Nay. Para matanggal yung sunod sa hips. Hinga. Hinga, Nay. Sa asawa ko yun, kasi hindi ako pinagpasa. Salamat, Nay. Ano po yung sa nila? Yan masakit ko niyan. Babalik diyakan niya rin kay. Malakas yung nakasabi Ito nito, po Nay. yung bagong Itong body scale continue nito, na Nay. pasyente Tingnan mo lang, natin. Nay, ha? Ito lang ilalagay ko, Nay, ha? Ipatong ko lang itong daliri ko, Nay. Yan, hindi ganyan. Tingnan mo, Nay, ha? Tingnan mo. Yan, o. Yan, o. Yan, o. Parang may kuryente lumalabas, o. Nay, no? Ikaw, Nay. Subukan mo kamay mo, Nay. Baka sabi mo, may magic ito. Magic, labas ka. Tingnan mo. Masakit ba, Nay? Yan, Nay. Dinidiin ko sa'yo, Nay, o. Pero ikaw gaganon ko, didihinin ko. Amen. So yan. Masakit, Nay? Bakit siya na nasasaktan? Left and right. Tingnan mo na yun. Wala na. Kita mo? Donya. Tingnan mo. Meron pa? Wala na, di ba? Kanina, ito lang. Tingnan mo. Plain naman tayo sa paglakad. Palakarin. Lakad. Ano pinakaramdam? Sige, lakad. Okay na. Tingnan doon sa dulo. Hindi, baliktad mo ba? Baliktad mo naman. Pisyo kasi pisyo nito. Hindi mo baliktad rin. Ikaw yung gumano. Yan. Hindi mo mapabaliktad yan. Hindi yan. Ano pinagay ba? Okay lang. Tok pa. Masakit? Nahatak mo na yung hips niya, no? Ay, hindi. Ano? Ako nga pala, hindi na pala nahatak. Pause mo muna. Nakalimutan pala yung hips ni nanay. Pero nawala ng sakit. Dali, Nay. Huwag mong titigas. Wag mo lalaban, Nay. Yan. Wag nyo munang inumin yung tubig nyo, Nay. Wala pang dasal yan. Wag mo muna, dadasalan ko pa lang. Saglit lang, tapusin ko lang to. Yung balakang, nalamit na siya. Antayin mo muna, wag ka muna tatayo. Tayo ulit. Nakalimutan pala i-alignment yung hips mo eh.
Baka sabi niya, si Apo Andy, sabi niya, mawawala yung sakit sa likuran ko, okay nga. Pero yung balak, yung singit ko, hindi naman nawala. Eh, nakalimutan dialysis. Ay, dialysis. Nakalimutan di alignment. Ano pinag-iba, Nay? Alis po yung sakit. Oh, nakita mo na yan. Ano ba siya, Nanay? Hindi. Happy birthday. Pinsan ng mga asawa ko. Mag-friend na kayo. Matagal niya siya. O, lahat ng kaibigan mo, ipapalo mo sa Alipin, Ama, Jesus, Nazareno. Wag doon sa Alipin, Jesus, Nazareno. Alipin, Ama, Jesus, Nazareno. Wala na sakit. Ganon-ganon ka nga, Kondinay. Ang sakit ni Nanay, tingnan natin ulit. Wala na, ha? Ang sakit niya, sakit ng... Matanda. Hindi, kiti-kiti. Alam niyo kiti-kiti? Overso kalalakad. Eto, sakit to na matanda. Ay, hindi to sakit basta. Ano to si Nanay, parang nalamigan lang siya. Napabayaan niya lang. Naipitan siya ng ugat na nalamigan. Parang stiff neck style niyan. Pero yun sa kanya talaga sa hips yung may diferensya. Dala talaga yun ng yung muscle pain niya na talagang baga sa sasakyan, yung gulong, mapupudpud na, kailangan palitan na. Kaya in-alignment na siya. Sige, bye-bye. Lagyan pa na lang siya, no? Paalam na kayo sa vlog mo. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you po. Thank you.